Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa binabantayan nating bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa mga nakarang oras, nagkaroon na ng dalawang landfall itong si Bagyong Aghon. At yung unang landfall nito ay dito sa bahagi ng uh, isla ng Komonhon, Pigiwan, Eastern Samar, kabiyan ng 11.20pm. At pagkatapos itong uh, baybayin or uh, or uh, direjohin or dumaan dito sa area ng Homonhon Island, ay nagkaroon naman ito ng pangalawang landfall sa bahagi ng Giporlos sa Eastern Samar uh, kanina nga madaling araw ng 12.40 a.m. At yung latest location po natin, kanina ng alas 4 ng umaga, huling namataan itong sentro ni Bagyong Aghon dito sa coastal waters ng Katbalogan City sa Samar. Isa pa rin itong tropical depression na may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa 55 km per hour at pagboksan o maabot sa 90 kilometers per hour, patuloy ang paggalaw nito northwestward sa bilis na 30 kilometers per hour. at ito naman ang ating latest forecast track para kay bagyong Aghon, patapos nga ng dalawang landfall ni Aghon sa ilang areas ng Eastern Samar, sa kasalukuyan binabaybay na na ito or nakaka na ito sa malaking bahagi ng Eastern Visayas. So for the next 24 hours, inaasahan natin ang patuloy na epekto nito sa Eastern Visayas area. After that, lalabas sa karagatan ng Samar Sea na kung saan posibleng magkaroon ulit ng uh, susunod ng mga landfall, particular na sa ilang areas ng Bicol Peninsula. So after Eastern Visayas, Bicol Region naman yung area sa dadaanan nitong uh, si Bagyong Aghon. And within that 24-hour period, maapektuhan ito ang malaking bahagi ng Eastern Visayas, Bicol Region area, at lalabas na ito sa coastal waters ng uh, Bicol Peninsula. So for the next 24 hours, bukas ng madaling araw, araw yan ng linggo, Itong uh, sentro ni Bagyong Agon, posibleng nandito na sa coastal waters ng Jumalig Quezon. At posibleng mas lalakas pa nga ito into a uh, tropical storm category. At habang uh, binabaybay na ito ang karagatan ng Philippine Sea, magpapatulo yung generally northward at pa-northeastward na galaw nito. So ito na yung tinatawag nating recurvature period na kung saan gagalaw na itong si Bagyong Aghon papalayo sa ating bansa. 24 hours after that ay na, posibleng uh, yung sentro ni Bagyong Aghon ay nasa 140 kilometers east ng kasiguran Aurora. At habang binabaybay patuloy na babaybay ni Aghon itong area ng Philippines na ito, posibleng mas lumakas pa ito at mag-intensify into a severe tropical storm category. So 24 hours after that or 72 hours from now, madaling araw ng Tuesday sa May 28 ay nandito na ang sentro ni Baghon ni Aghon sa 325 kilometers silangan ng Basco Batanes. At ngayong umaga, nakataas na ang tropical cyclone wind signal number no. 1 sa ilang bahagi pa rin ng Luzon, dito sa northern portion ng Aurora, Polillo Islands, sa bahagi ng southern portion ng Quezon, pati na rin dito sa eastern portion ng Romblon at sa Camarines provinces, sa Camarines Norte at Camarines Sur. May signal number 1 rin tayo nakataas dito sa si area ng Katanduanes, sa bahagi ng Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang na dyan ang Burias at Tikaw Islands, sa bahagi ng Northern Samar, Samar, Eastern Samar, sa isla ng Biliran, Leyte, Southern Leyte at itong extreme northern portion ng Cebu, pata na rin dito sa bahagi ng Dinagat Islands. Kaysa man nabanggit na lugar kung saan may wind signal tayo nakataas, patuloy tayong maging handa sa mga banta ng malalakas na hangin na dala nitong si Bagyong Aghon. At ang pinakamataas o yung highest possible wind signal na posible nating i-issue para sa bagyong ito ay wind signal number 2. Para naman sa mga ulan na dala nitong uh, si Aghon, inasahan natin, so itong mga areas na ito, makikita, makikita natin sa table na ito, itong mga areas na ito ang uh, pinakamaapektuhan ng mga malalakas sa pag-ulan ni Aghon. So heavy to intense rains ang posibleng nating maranasan sa malaking bahagi ng Cabiculan at Eastern Visayas, particular na sa mga areas ng Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Northern Samar, Samar, Eastern Samar, Biliran at Salete. So ngayong araw asahan natin yung mga heavy to intense na pag-ulan sa mga nabanggit na lugar. Moderate to heavy rains naman ang posibleng nating maranasan dito sa area ng Romblon, Southern Lite, itong southern portion ng Quezon, ilang nga bahagi pa ng kabikulan, at ang northern portions ng western Visayas at sa Cebu. And starting tomorrow, unti-unti na bababawasan yung mga areas na makakaranas ng pagulan. So heavy to intense rains dito sa area ng Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Magpapakita yung mga moderate to heavy rains sa ilang lugar ng eastern Visayas at southern Luzon. Particular na yan sa northern Samar. Pulilio Islands, sa ilang bahagi ng Kabikulan at itong southern portion ng Quezon. At simula ngayon hanggang bukas, malaking bahagi pa rin ng Luzon, particular na itong Central and Southern Luzon, including Metro Manila, Bong Visayas at Mindanao makakaranas tayo ng maulap na kalangitan na mataas sa tsansa ng kalat-kalat na pag-ulan, pakulog at pagkidlat, dulot yan ng trafo extension nito nga si Bagyong Aghon. So sa mga nabangkit na lugar, patuloy tayong maging handa at alerto sa mga banta ng biglang pagbaha o pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pagulan na ating mararanasan. At as of 5, 5 a.m. today, wala pa rin tayo nakataas na gale warnings sa anumang baybay na ating kapuluan. Ngunit iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalike sapagkat uh, today, inasan pa rin natin itong katamtaman hanggang sa maalong karagatan sa seaboards ng Bicol Region, Southern Seaboard ng Quezon, Eastern Seaboard ng Eastern Visayas, Itong western seaboard ng Samar at northern Samar at ang eastern seaboard ng Caraga region. At idulit ko po, ito po yung ating track scenario para kay Bagyong Aghon. So after ng dalawang landfall niya kaninang nga madaling araw at kagabi, inaasahan natin na patuloy nitong babaybayin ang area ng eastern Visayas and within the next hours, lalabas na ito or madidiretso uh, na ito sa area ng Bicol region. So possible landfall scenario ulit tayo sa nabanggit na lugar. At uh, Eastern Visayas, Bicol Region ang uh, maapektuhan ito for the next 24 hours at mag-emerge ito or lalabas sa karagatan sa north of Camarines provinces uh, bukas ng umaga. So during this period, habang na habang binabaybay nito ang area ito, ay mas posible nga mag-intensify pa itong si Aghon in tropical storm category. And starting tomorrow afternoon, magsisimula ng recurvature period ni Aghon. Gagalaw na itong generally uh, northward then pa-northeastward magsisimula na itong gagalaw uh, papalayo sa ating bansa. At magpapatuloy yung paggalaw nito, generally northeastward, patungo dito sa northern boundary ng ating Philippine Area of Responsibility at posibleng itong makamit ang uh, typhoon category uh, by that time. So yung par uh, exit natin o yung posibleng paglabas nito ng ating Area of Responsibility ay uh, between the period of late Tuesday to early Wednesday. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga rainfall advisories or yung mga heavy rainfall warnings sa posibleng i issue ng ating pag-asa regional centers sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST underscore pag Ang susunod na update o yung tropical, tropical cyclone bulletin na i-issue para sa bagyong ito ay mamayang alas 8 ng umaga. At yan lamang po ang latest mula dito sa pag-asa weather forecasting center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan William Ilao,